Dami. Ang dami. Ito na mga. Pasok, pasok. Oh. Yan, ito maganda. Pero Palaksak sana gagamitin ko eh. Pabuhin ako ba eh. Kapait na ako doon ah. doon. Hindi pumasok sa pinto eh. Nagulat din. Wala nang bala. Wala na bala, boss. Isa, ito. Dalawa na lang. Lama. Nabusan din ako bala eh. Ano pa rin? Yan, marami. Kaya. Taon oh. Sige. Dalawa. Sige. Yan o. Pag-reload na. Bakbakan ng militar at saka NPA ito guys. Ay, napasok na kabilang ano. Napasok na. Dito. Doon sa kabila. Bakbakan ng mga militar at saka NPA. Sa kabila. Sa bundok, malapit sa plug. Yan o. Ay, tanwahan isa. Meron pa isa, malapit sa plug. Bakit? Doon ako. Sige. Bakit mo ako? Sige, pasok. Okay lang, nabaril si Alvin. Wala na yata. Meron isa, may isa. Pero dalawa. Gil, patay. Patay na yan. Patay. Ay. Napalibutan yung dalawa eh. Panalo. Masakit na ba dito? Yun, dalawa na oh. Isa pa. Isa pa. Isa pa. Isa pa.